welcome to my channel, Ensure Lifestyles. May isi-share ako sa inyong natural beauty tips gamit ang tatlong natural ingredients sa bahay na mayroon kayo. Pero bago ang lahat, bago ko i-share, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa susunod kong video. Freshmilk, baking soda at vinegar. Anong mga benepisyong mga ito? Ang Freshmilk ang magpapatulong na magsusoft ang mukha nyo at mag-glow para ma-prevent ang mag-prevent ang pagdadry ng skin nyo after maglagay kayo ng soda, apple cider. Ang soda at ang apple cider ang tumutulong sa pag-prevent na lalabas ang pimples nyo at blackheads at pores at whiteheads at magpapalinis ng mukha nyo. So, paano ba gagamitin ang mga ito isa-isa? I-explain ko sa inyo one by one. First, maghugas kayo ng mukha nyo gamit ang facial wash na mayroon kayo with warm water. At itadry nyo siya ng clean towel. Step 2. Maghugas kayo ng mukha nyo with fresh milk, pero wag nyo siya patuyuin. Instead, i-massage nyo siya sa mukha nyo hanggang sa matuyo siya para ma-absorb sa mukha nyo, sa balat nyo ang fresh milk na malamig at ang gatas. Then, pag natuyo na siya, just leave it for 5 minutes bago kayo mag-apply ng apple soda. Then, after natuyo na siya, mag-mix kayo ng 1 tablespoon soda, 1 teaspoon apple vinegar, and i-apply nyo siya sa mukha nyo with a scrub motion hanggat sa ma-dry siya. And then, just leave it for 15 minutes bago nyo banlawan. Makikita nyo yung resulta na very natural siya at very effective siya talaga. At makikita nyo yung mukha nyo nga very soft siya dahil sa gatas. So, pero kung may pimples kayo, yung parang mga munggo, wag nyo itong gamitin kasi hindi ito recommendation sa inyo. Kasi mahapdi talaga siya. Mahapdi siya sa mukha, kaya wag nyo siyang gamitin. Parang natural lang siya, parang ganito lang siya. Pwede kayong gumamit. Ganyan lang siya. Tapos, applyan nyo siya ng moisturizer, skin moisturizer. Ako may ginawa akong homemade moisturizer. Yan ang ginagamit ko para mag-soft talaga ang mukha nyo. Parang feeling fresh talaga siya. So, yun lang guys ang tip na ibibigay ko sa inyo. So, hope na nagustuhan nyo. Hope na ma-try nyo para malaman nyo din kung effective sa inyo. Pero sa akin, very effective siya. Kasi yan ang ginagamit ko. At very natural ang pagkaputi niya. Pagka-white na skin nyo. Hindi kayo natatakot pag maarawan kayo. Kasi very natural talaga siya. Kasi hindi naman ako gumagamit ng iba't ibang beauty products. Kasi ayaw kong magkapikas. So, yun lang guys. Very natural talaga siya. Natural yung pagkaputi niya. Yun lang yan siya. So, i-try nyo din. Hope na i-try nyo at mag-comment kayo kung anong resulta para sa susunod naman, matry ko naman yung iba. I-share ko naman sa inyong ibang beauty tips kung natural na without any cost of money. Na kaya nyong i-apply na hindi nyo magastos ng, pwede kayong gumanda pala na hindi kayong magastos ng sobra-sobra. So, yun lang guys. Thank you. Thank you for watching. Hope na see you next video. Thank you guys.